nearly died. Oh, good. How do you drag it? Strong. Maybe it is a dolphin. That's just that's swimming out. Look how just the line goes that way. How many tan lines on that? I've got no idea. It's a $40 Kmart ride. It's going bloody crazy. What is it? Here. Frosty. Anchor. Ah. Cut? Yeah. Oh, bummer. So you went around the anchor. Oh. No. I know that felt good. That felt really big as well. Oh. Still got the way. Put it back down. Is there spice underneath it? Trevally or something like that. He'll have to take control. Do you want to kiss him or sorry? Yay. Morning guys! Ang tsaka ng ano ko buko. Magsiset up kami ni Love ng... Nasaan yung ano, mat natin? Andun na, nauna na. Hindi dito, Day. Doon na lang sa may puno. Doon namin ilalagay, oh. Sa may puno pala. Oo. Gusto mo? Kasi, plano namin dapat 2 days ago, 2 nights na, ano, mag-stargazing. Hindi natutuloy. Walang stargazing Wal- nangyari. Ngayon wal- sunbathing. Ngayon, sunbathing breakfast. May pa-Australian flag pa kami, Day. Ayan, nasaan nakita? Gamit ko yung phone ni Love kasi yung akin talaga. Ito guys, hindi mo lang makita. Ayan. So, dito kami, guys. Asan yung puno? Ayun. Yeah. Tara. Tapos, dyan na lang. Kita ba tayo? Anday yun. Okay? Tapos kunin natin yung maliliit na pillow. Oo. Magagandang sila. Bong. Pinuksan ko na yan. Ha? Pinuksan ko na yan. Ang bakat na ba? Diba? Yan tayo. Ito siya guys. Oh. Nabili ko to sa online. Aboriginal, right? Aboriginal ang gumagawa niyan. Handmade. Ayan. So yan. Hindi ko pa ito nagamit dahil. Kahit talaga Kaming bibinyagan. bibinyagan namin ito dito. Diba oh? Tapos ang gaan nito, hindi siya yung kasi
ano ito eh, from recycled ano daw. Oo, straw. Alis ka doon ka pa. Ito natin yung pillow dye. Ay, pillow. Yung mga... Pero mo, chinelas ko yun. Ay, sorry. Ginawa ko ano na. Yung chinelas ko nandito sa likod ng phone. Tara, kunin natin yung ano. Yung... Sosyal! Ah, diba? Oh. Diba? Stargazing. Sunbathing. Guys, kunin yan dahil maganda to ka. Tatlo? Ang tatlo? Oo. Alam, mamaya, maano yung mga ano, yung mga bata. Siya na lang yan. Patatalsikin tayo. Morning. Kanina ba tayo sa hindi naka-on? Naka-on. May sinabi. guys. Ayan o. Kagigising niya lang. Magna-9 na. Bilisan mo naman na. Yung mga, mga alaga, Day. O, sige na. Lagay mo na yung, tapos sibuyas, Day. Kaya nga, ayan, Day, o. Ayan, o. Aray. Ay, talaga. Ba't ka naman pasok? Iwas diha din. Si baby. Day, ihulog mo siya lahat. Oo, tumatalsik ka day, okay? Tumatalsik. Tumatalsik. Oo. Sus ko ako niyan, hindi. Char. Nanasad na iyahang sinigang ay. Basta ako dyan. Ayan na. Ito pa, Day. Iwain mo lang siyang 4, please. So ano yun na mo? Kamatis. Kamatis. Kalalaki kamatis talaga. Matulaw siya, Day. Ayan siya, o. Pinag-apat. So okay yung phone mo? Hindi. Inano ko lang. Dinidelete ko pagkatapos ko din punta ako doon. Lalagyan na niya yung ulo, guys. I'm taking over the vlog. Char! O, Day, o. Ito, Day, o. Ilagay na natin. Wala, baka tumalsik, Day. Baka hindi. Baka tatalsik. Hindi naman yan mantika. Yan na mag-aaway na naman tayo. Hoy, Day, madulas siya, Day. Okay na. Madulas, Day. Ayan, Day. Ay, ang laki, Day. Magkasya to. Hindi. Isa na lang muna na ulo yung ilutuin mo. Lahat Tapos- ilutuin mo. Isa lang naman ang ulo, Day. Ba, ina ba ang iyong ulo ng isda? Napatawa naman tanga-tanga. Naman siya, oh. Ano gagawin na? Prito tayo, Day. Ha? Prito tayo. Ay, ito lahat na prito yan. Yung ulo lang ang ano. Huwag ka magalit. Ito, iprito natin to, Day. O, Yes. Ito, prito or hindi. Ano to yung panga? Lagay mo na lang dyan. Kaya masarap yan eh. Oh, masarap to, oh. Itong panga, oh. Nagagalit siya sa akin, guys. Hindi ako nagagalit kay kasi saan ka ba nakakita ang ulong dalawa? Itong... Bakit sa amin? Dalawang ulo? Basta hayaan mo na. Oh, kayo lang meron nun. Ito, iprito na to, Day. Ako na taga-prito, Day. Pati nanday. Ito pa, isabay na natin to. Kasi para yung ano. Hi. Yes! You change? Ay, hindi na siya kasya, Day. Sa side ka siya yan, Paano ko pa to, ano? Okay na. Yan, guys. Yan ang secret. Tingnan mo na, nakita nila. Welcome po sa Panlasang Pinay. Last day, okay lang yan. Okay na yan. Ano siya? Punta sila sa Alagaan nyo muna, magluluto Okay muna na si Holly na ganun na. Lapad na siya. Okay na. O sige, bye, Holly! Bye, Mami. Bye to Mami. Bye! Bye! No, Uy, you hindi can't. tayo magbabike. Hindi na kaya. Go there. Hindi Go na to kaya ng powers. tita. Bye-bye. Ihatid muna natin, Day. Oo. Dalhin mo yung camera ko, Camera please. niya. Sara mo yung pinto, Day, please. Let's go. Let's go. Yay. Wow. Saan ka punta, Holly? Ba't... Sexy ni ano. Hi. Breakfast and lunch na to.
Ayan Char o. naman. Ay, may O, takpan mo na yan, day mo. Pag ganun. pa-vlog na. Ayan. Oh. Doon ka mas comfy doon sa ano, sa malaki. Guys, ang bongga lang namin. Oh. Ang ganda ng ano namin, set up. Sexy mo naman, oy. Holly, say hi. Say hi. Say hi. Pagigising niya lang. Oo, kanina pa. At magluto na kami ha. Kayo nang bahala dyan sa mga bata. Bye, Holly. Bye! Bye. Ayan, itsura namin. Mga kusinera. Kayo magluluto. Sila ang mga nani. Nandun yung mga nani. Kami ang chef. Siyempre. Ayan. Sali kami ng My Kitchen Rules, guys. Supportahan nyo kami. Ang init dahil. Hindi talaga nagamit yung table na yan na may pa-Australian. Sige, magluto na kami, guys. Tapos mag-vacuum pa ako dahil para naman malinis ang ating house. Luluto at nagva-vacuum ako at the same time. Tapos si Love ang nagpiprito. Yung kusido or ano ba yung sa Bisaya, hindi ko lang, basta yung may sabaw na ulo, ayun, malapit na siyang maluto. So yan. Tapos nandun pa rin sila Ray sa labas. So yeah, si Mark, si Little Mark, tulog na tulog pa kasi alas 2 na rin niya natulog. Time check is 9:35. Ayan, mag-aano siya dahil. Mag-aano siya kasi puno na rin yung memory ng vlogging camera niya, guys. So akin din, nagagamit ko na konti-konti. Phone ko na itong ginagamit ko. Pero kailangan ko pa rin mag-transfer kasi full, malapit na naman siya. So yun. Lagyan ko na siya ng malunggay. Tapos, yan, ang tawag sa amin ay kusido. Tapos maglalagay tayo ng sili. Lagay din tayo nito. Ayan. Tapos ready na to. Malapit na siya. Pakuloan lang natin siya ng konti. Ayan. Ito yung niluluto ni Love na prito. Andun siya, oh. Nagka-transfer siya ng mga files. Okay na? Good. Hindi, psychological life. Ha? Yeah. Dai, be careful kasi ma. Sabi ka lang. Hawakan mo yung kawali. Hawakan mo yung kawali dyan. Golden brown. Golden brown. Punta na ha. Masaya na siya. Oh, okay na yung ano niya. Meron na yung ano ko. Vlogging career. Term na pag naglalaway ka sa English. Oh, yan na. Salvation. Salvation Army! Salvation Army dahil. Salvation Army! Salivation. Salivation, dahil? Hindi, mga salivation. Mouth watering. Oh, iya. That's the na. layman's term. Oh, dahil, that's the layman's term. Layman's term. Wala. Holly, what can you say? Titing pala, titing kasi Nahiya pa, oh. Yung boses maliit pa. You can sing that. Pang city yung boses mo, Dad. so pretty, Baba. Smiling, ha? Pongpal. Just like that, oh. Tinutulugan ako ni Pongpal, oh. Ano ba yan? Ano ginawa mo kagabi? Di ba nag-ano tayo? Dami natin ginawa. Ano, naluto na? Hindi pa. O, tapusin ko. So, eto. Alin ko na siya. Pagpatuloy ko na siyang lutuin yung garlic prawn spring rolls kasi yung mga girls nandun. Nagkakantahan sila. Puyat siya. Gumimik siya kagabi. May gumimik kagabi, oh. Yung milk niya, day, oy. Wala na, oy. Si baby, kawawa naman. Kawawa ka naman, baba.
Your mouth mo, Bobo. I'm sorry. Ang ano, no, ang ano tawag Very dito? soft. Oo. Not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their times and nevers and their guns. In your head, they're crying. Wala, hindi ako marunong kumanta. In your yes. What? Say hi to the guys. You never say hi to the guys today and yesterday. Say hi. Okay, say hi. Say hi properly. Hi guys. Say hi. Look at this baba. Oh. Nano siya, nasabit siya somewhere. Oh. Yeah. Dark brown. Tingnan yung dalawa. Guys, tingnan guys, si Isha, si ano. Si teacher. Oh, TJ, well done. TJ, can I come with you and then you drive? Can Tita Lali come? Get in? Oh, yan na siya, Han. Gustong-gusto niya yan. Where's your shoes? I thought she's gonna get her shoes. Maybe because I wasn't there. May space pa na. Don't touch it, ate. Oh, ate, hold Holly. Aw, tingnan mo yung tawa ni Uli. Love na love niya yan. Love Bye. like up first. She's like, I'm next. Yeah, Jan took it out for you because I asked Oh, him. you Excuse me. Don't touch anything. Bye. Okay. Is it heavy now, Kuya? 5 pesos. Tricycle. Yan yung boss. Alam mo, tricycle. Careful at Kuya. Slow down. Not too fast. Ipakita ko kay Mark to. Kasi, Tulong mo na. Huwag mo na kasi magdadrive yun. Okay. Yay! Careful, Lucy, Holly. Look at kasi mine. mag-drive today. Inihauban ka. Oo, sabi nga. Bye-bye. Wait, lawn mower. Lawn mower. Bigyan lang. Kuha mo na lang. Kuha mo na lang Thank ng you. lisensya. Ang ayaw. Bata pa, pero oh. Alam na, may Oo, isip na na. responsible. Pero sila nag-date na sila. Oh. Tingnan mo nga yan, oh. Parang... Ito pa, isa-isa pa din na ano. Good boy. Bye, Kuya. Mike! Bye, Holly! See you in Adelaide. Oh, yan na, Allah, sa Paris here. Ano na yan? Sila wala na silang spot.